Mabait. Kinuha talaga ako nung Lord. Ano po? Kinuha kayo ni Lord? Bakit daw po? Hindi mo na yan magaganyan. Taon na po si Ate Marisa na gano'n? Wala nang siguro mga 30 anos na yun. 30 years na? Matagal na din. So yun guys, dito pa tayo sa Bululo. Yan, salamat kasi hindi na kami nahihirapan dun sa isang pinapahanap ng ating sponsor. Kasi andito daw pala yung bahay. Isang isang may mental, anong tawag dyan, no? Mental illness o disorder. Dito ay may sakit din sa pag-iisip. Babae po siya. So bibigyan natin ng tulong galing kay Ma'am Jean Bautista. So ito yung lugar nila, bundok. Ano po? Yung lang yung nandiyan. Hindi man makausap lang maayos yan eh. Yung lang. May diferensya din kuya? Oh, yan yung yung may diferensya. Ito yung may diferensya. So yung kasama niya dyan, Yung kapatid niya na lalaki, nasa simbahan. nasa simbahan doon sa iglesia kasi yun eh. Wala siyang ibang kasama dyan kuya? Wala. Naku, hindi pwedeng bigyan to ng pera. Hindi nga pwede yan. Kasi mahirap yan. Te, hello po. Good morning. Yun ang nagbabadget kasi dyan eh. Saan yung simbahan niya kuya? Sa sinungtahan. Sa labas nito? Sa labas, yung sa may crossing doon. Walang ibang simbahan dito ng Iglesia ni Cristo? Wala, yung dito, pag gano'n mo ng kwan, di ba ito yung pag ginubataan, papuntang kakaliwa ka, ay kakanan ka. Anong pangalan ng kapatid niya kuya? Ano yun? Pablo, Ano pong apelyido? Upi Maria. Kasi hindi pwedeng ibigay dito yung tulong. Te, kamusta po? Saan kang Pablo? Kumusta po? Hindi ka budididito dyan. Opo, andito po kami para tulungan ka. May aabot po kami tulong sa inyo. Ay, kahit ano pa. Opo. Bahay namin. Kuwayan. Sira-sira. Opo. Sino yung kasama mo dyan, te? Ha? Sino po yung kasama mo dyan? Wala. Wala? Asan yung kapatid mo, te? Nandyan. Ayan pala. Ninunoy. Yung kapatid mo? Oo, pwede rin. Bantay ko dyan. Ano pangalan niya, ate? Ha? Ano pang pangalan niya? Si Kabugay ka, si Role. Hindi, ikaw po. Marisa. Marisa. Ilang taon na po si ate Marisa? Ang 47. 47. May asawa si ate? Yes. Asa po yung asawa niyo, te? Ay, wala pa. Wala pa? Hindi, virgin eh. Taga kami, te? Taga-Tigaon po kami. Ako si Ray Buluan, tapos siya si Lemuel de Jesus. Pumunta kami dito para bigyan ka ng tulong galing sa aming sponsor. Kaso, hindi namin pwedeng ibigay sa iyo. Hindi sa akin bigay. Bakit? Opo. Kasi baka ma-misplace nyo, sayang. Ang gagawin lang namin, hanapin namin yung kapatid mo dun sa Saan sa hanap? simbahan. Yan, sa simbahan. Sa simbahan po. Ano ba simbahan doon? Kanong isang araw, nung malaking simbahan. Mas maigi pa Kahit hindi kayo nagsisimba. tamang simbahan. Hindi po kayo Malaking nagsisimba. simbahan dito? Opo. Hanapin na lang namin. Ah, Hanapin na lang namin. Anong ginagawa mo dito, te? Kumain ka na? Oo. Kumain? ano mo lang, si Greg. Si Greg. Yung kapatid ko noong Kaya- pangalan. Nakita na dito. Oo, parang hindi. Kasi hindi ko rin kasi nalaman. So, dati kong pangalan mo ano. Ba't may pangalan ka dati? Jen. Sino yan? Ay, ano ba yun? Oh, Ginny Lynn. Mabait naman si ate. Ano yan? Kahit di naman na natin. Hindi na ako Ay, hindi. bubuhay. Mabait. Kinuha talaga ako nung Lord. Ano po? Kinuha kayo ni Lord? Bakit daw po? Hindi mo na yan magaganyan. Kasi sabi nandun sa akin,
mayroon daw talaga siyang papangasawahin. Eh, hindi man pwede baga yung mga ngasawa baga doon sa nag-aasawa na yun na ganyan man din. Tapos ihalo doon yung dugo, tapos pagturok nalaman. Ay taga saan bagay ito, taga dyan bagay sa Magarog. Saan napatalok sa pakitaan? Napatalok sa pakitaan ako nung kung taga saan. O di man kaya yung address ni. Si kuya, kapatid niya po, anong trabaho? Ano dito sa ano, itong sa kanila to. Kanila to. Tanong man, Kanila. Kumain ka na te. Kumain ka na po. Oo, kumain na ako. Hindi naman gaano nga makapagtrabaho doon, na-stroke din yun. Na-stroke din. Sus, tapos siya pa yung nag-aasikaso dito. Ay ako rin ganyan. Na-stroke din ako. Ano si Wala silang, asan yung magulang nila kuya? Wala, napatay na yung magulang. Lahat. Oo. Yung mga kapatid nila. Yung kapatid niyan, mayroon doon yung isa, tapos yung iba na sa Manila. Ay, yung dinaanan natin, andun yung kapatid niya. Hindi, wala doon. Sumaya yung unahan pa doon eh. Sa unahan pa ng, doon sa may, sa may kila Kuya Buyet. Oo, sa unahan pa doon. Sa unahan pa. Lahat ng Sa may kabila pa ng spawn. Pwede natin puntahan. Maria. Doon ko na lang ibigay yung pera. Ano rin kasi yun eh. Ay, mayroon din. Ang lahi nila to. Ipakiwag ko na kami dito kung ano kung Pero hindi din pwede natin ibigay din yung ano. mas maganda doon kasi doon sa kasama niyang lalaki din. Ay, yun. Pinangap pa nga Okay, ako. yun. Oo. Kung doon kasi sa kabila, mahirap na mamaya, maano rin eh. Kung hindi rin ano sa kanya, wala, maano, Sa bagay, tama. Ano. ma-useless yung Bagong So, wala po yung kapatid niya, nasa simbahan daw po. So, yung gagawin namin, just hahanapin na lang namin yung simbahan ng Iglesia ni Cristo dito sa, ano yung kuya? Sinungtan? O, Sinungtan. So, para doon na lang namin ibigay yung pera kasi kung dito kay ate, baka ma-misplace na. mawala, sayang pa yung Sayang. tutulong. Anong kinain mo tayo? Anong ulam mo? Kinain ko, Opo. rice meal. Rice meal? Rice meal. Kanin. Kanin, rice. Anong ulam ni ate? Kita. Ha? Anong ulam mo? Minsan, itlog. Kanina, anong ulam mo? Lubi-lubi. Anong ginataan? Ginataan. Sino nagluto? Ikaw? Masarap ba? Po. Mabait naman si ate, ano eh. So dito ka lang talaga, hindi ka lumalabas doon, hindi ka naggagala. Kaso mahirap kasi mag-isa lang siya, eh baka, May useless na, hindi naman, sayang. hindi kasi, wala bang ano dito? Anong yung kuya? Medyo, Tayo nung na mag-click na yan, o mag-ano na yung dati bagang direktor ko. sino yun tayo? Trabaho sa dati kuya? Ano dati yan sa Manila? Ganyan. Dati yan. Anong trabaho mo dati ate? Sa ilaw, Ilaw? electronics. Ikaw yung ano, kayong gumagawa, kayo, ano, sa factory? Kayong taga-box? Ba't umalis ka na doon tayo? Wala na. Tapos na. Trabaho ko si LD. Ilan taon na siyang ganito kuya? Buwan ko dahil Si ko dati pala. nung, pag may get 10 Uri taon na siguro sana. na. Matagal na din. Iwan ka na muna namin dito ha. Sa hanapin namin yung kapatid mo doon. Doon na lang namin ibigay yung pera. Hindi ingat ka ha. Sigurado ka, kumain ka na. Sabagay wala pa lang tayong dalang pagkain. Hindi kasi namin alam kung mahanap ba namin ng mas madali kayo. Buti lang andito si kuya. Kilala kayo. Iwan ka na namin ha. Ingat. Bye-bye. Pa. Dito na nga tayo guys sa Iglesia ni Cristo. Yung sinasabi ni Kuyang dito daw si Kuya Pablo, yung kapatid ni ate. Bebe daw magkapot be. Hindi pwedeng maki-excuse mo lang kami. Hindi ko pwede ko. Mga anong oras pa yan matatapos? Tingin mo? 11 na po yan matatapos. 11 na. Kasi 10 po ang Buon tayo ng alanganin dito kasi pumunta pa tayo ng Bato eh. Isa din yung nahanapin din natin kasi hindi ko na alam kung saan yung lugar. Hindi pa pwedeng istorbohin kahit sandali lang. Ayun, hindi natin pwedeng istorbohin.
Good morning po. Kilala niyo po si Kuya Boyet? Pahe? Pahe, yan. Bakit po? No. Kasi may ano po, may kaibigan siya na nagpadala ng pera, pantulong po dun sa kapatid niyo. Marisa? Opo. So ngayon, galing na po kami dun sa inyo. Hindi ko lang binigay yung pera doon kasi baka sabi ko baka ma-misplace. Doon siya? O andun po siya. Saan ba? Nakalagi yan? Opo. Ayan. So ito si Ano na? ito po si Kuya Pablo. Ayan, Kuya Pablo Ope Maria. Dito siya nagsisimba. So kasi linggo po ngayon. Hindi siya nagpwesto. Kuya, kunting ano lang dun sa kapatid niyo. Ano po yung nangyari sa kapatid niya? Ako ba? Dispila yan. Kina? Ang barkada ganyan. Barkada. Lagi siyang sabi, tinusukan ko siya. Adik. Tinusukan po ng Mga adik nila. anong drugs to? Yung eskwela sa Manila. Hindi niyo po na ano yun? Hindi niyo po nahanap yung nagturo ka mo ng drugs. Hindi man ako ano. So hindi niyo po kinasuhan. Hindi ba? Basta nagpulisan mo na muna yan. Ganyan ano po. Ilang taon na po yan si Ate Marisa na gano'n? Pero nang siguro mo 30 anos na yun. 30 years na, matagal na din. Hindi niyo din, naipagamot niyo din po. Mapagamot naman, hindi naman sa mental. Napili mo lang. So ano po sabi dun sa doktor? Hindi na po siya babalik sa dati. Hindi na tan. Paano? Bura ng 30 years na. 30 years na. Pero okay naman po siya. Yung pagkain niya, okay naman. Kasi nakakausap mo po namin, parang mabait siya. Pag kinausap ko siya, sa una, ang ayos. Opo. Pero mga ilang Bandang huli, pag tumagal na, iba na sagot mo. iba-iba na yung ano niya naisip, no? Iba-iba na yung sagot. Kaya Ayan. malata mo na siya doon. Opo. Hindi namin, may 5,000 po dito na padala si Ma'am Jane Bautista. Yan, sa tulong po ni Kuya Boyet, Pahe. Yan, ito po yung, ba? opo. Salamat po. 1, 2, 3, 4, 5,000. Tatanggapin ko to. Opo. Okay lang po. Kahit walang resibo. Opo, may video naman po tayo. Yan, may video naman po tayo na patunay na natanggap niyo po yung 5,000 na padala po sa inyo ni Ma'am Jane. So ang kailangan lang po namin gawin, i-upload po namin to sa YouTube o kaya sa Facebook. Makita po kayo doon. Facebook. Opo. Ganun. Okay lang po sa inyo. Okay na, okay na. Okay lang. So kung gusto niyo pong makita yung video, ito po, i-search niyo lang po yung Uragon Hane. So mga charity vlogger po kami, galing po kami ng Tigaon sa Camarines Sur po. Uragon, ano kuhan? Ano Uragon? Na isang kuya, kung Bisaya. Hindi ah. Bicol po. Sabi ko. Bicol pang Uragon. Uragon. Sabi ko, Michael. Ako po si Ray Buluan, si Limil po itong cameraman ko. Kapatid ka rin? Ano po? Kapatid ka sa iglesia? Hindi. Ay hindi po. Katoliko po ako. Yan, ito po yung 5,000 kuya. Oh. Ay, ito picture mo. Opo, ako po yan. So ito yung channel ko. So mga charity vlogger po kami. So kami yung isa sa natulungan namin si Kuya Leo, magaling na po ngayon. Aba. Kilala niyo po si Leo, sekretaryo. Nung sa kalapit ni kalapit ni sino yan? Ni Kuya Boyet. Dati po, pero ngayon maayos na po siya. Ayos na ba? Oo. Isa na mga galing man ng kapatid ko. Nahirapan kami. Mahirap po talaga na. Ay, kung kain saan pupunta, magkabot ng kulang. Ligaw. Akala ko andun lang siya. Lumalakad pag sa sinusumpong. Pulanggi, ligaw. Ang layo po niyan na. Lampas pa doon. Papunta ng Iriga. Naglalakad lang. Lakad lang. Ay, grabe. Kawawa na. Hindi po siya mapermido sa bahay niya. Aba. Oh. Ito po yung 5,000 kuya. Oh. 1, 2, 3, 4, 5,000. Galing po yan kay Ma'am Jane Bautista ng California. Maraming salamat po ulit Ma'am Jane. Ayan, ano pong gusto niyo sabihin kay Ma'am Jane? Maraming salamat po na natulungan mo kami. Salamat kay Bautista. Marami. Kaya, wala ba? Salamat po. Ayan. So, ayun, Kuya Boyet, salamat po kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi po ni Ma'am Jane matutulungan si Kuya, lalong-lalo na si Ate Marisa. So kayo lang dalawa doon, Kuya? Kayo lang dalawa doon eh. May asawa po kayo? Kuya, hindi na po kayo magtatagal daw kasi pupunta po kayo ng Tabaco. May hanapin din kami doon. Kasi kaya inaano namin yung oras namin kasi baka gabihin kami. So wag naman.
Mabuti nga po may kilala ka dun sa ano sa Bulolo. Sinamahan kami dun sa bahay nyo. Kasi kung kami lang naman, hindi namin kayang hanapin siguro. God bless Kuya ha. Oo, salamat po. Opo, opo. Sige.